What's up? Okay, welcome sa atong vlog. Jabik Muto o JM Beju. Follow and share. Sa labas. Ayan, nawala mi sa among paggawas. Apa namin mga kauban, kaya ng mga Bangladesh kaayog mga Indian. Og naay security ng ngatan na sa mo ang Pilipino. Filipino. Bye-bye, Filipino. Mga gwapo. Okay, magawas na mi sa Alasan Mall na Juran. Shout out para kay Reggie Oriosti o kay Gilbert Barbusa, Jerin Reglos sa Manila o si Mac Arens Padriquila Cavite. Shout out din kay sino pa yung shout out natin? Pagdali na. Wait lang. Shout out na ako ang mga troops na ako diha sa Surigao del Sur, labi na sa Bitaogan, o sa Tagbalidbid, o sa Najikaban. Shout out po na ako ang akong mga katrops, mga aplikansi sa mga army, sa mga striker diha sa Cagayan de Oro City na ay kuta karon, nag-apply sila. O shout out na ako si Wilbert Maganida diha sa Manila, nag-apply karon pa Saudi. Shout out po na ako ang akong mga troops, mga basketball player diha sa Bitaogan West Poblacion. Shout out po sa Bitaogan Vines. Shout out sa Caguait, Surigao del Sur, STSSU. Mauning ako mga kauban ng mga vlogger. Pelyong Arisgado, paki-follow sa kanyang page. O si Aiko na kayo na nagkalo. Mao ka na muuli ay karon sa Mayo, muuli na ni kana naka-yellow. O ako mga troops diya si Aiko Ford, si Bro Warren. Paki-follow ang page ni Pelyong also, Pelyong Arisgado. Oh, Eid Mubarak. Mao kini ang sa Alasan Malls sa Najiran Kabayan, KSE. Oh, tanawa, nindot kayo niyo. Oh, Alasan Mall. Regards ko sa sports car. Sa pagawas ni, diri sa kuan, sa highway sa Najiran KSE, King Abdulaziz Road. Og manguli nami. Salamat sa watching. Tasunod na pod.